what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Yo, what's up guys? This is G ng G-Tech Pro at muling nagbabalik. Nandito ulit tayo kasi meron tayong customer from online na naman. Nakikita po natin sila sir at ma'am. Si sir nagtago, sir. Huwag kayo mahihayan. Kasi sa camera. So meron silang problema about battery ng iPhone 6s. Ang pinaka-complaint nila rito is mabilis raw malobat. 60 tumatalon ba? Mga tumatalon. Halimbawa 60%. Oo, kasi ano eh. Parang ano, dalawa-dalawa na babawas. Tangin na imbis na 1% lang naman. Ayun. Nagda-down ho agad yung ano yan, yung percentage niya. So, hindi na siya satisfied sa takbo ng unit niya. Nagpa siya na siya kumonsult sa Pro Tech na katulad ko. Ito, papalitan na natin siya ng battery. Ayaw niya ng Class A. Gusto niya original. Siyempre, pag sinabing original, galing sa unit. So, ito, may naka-ready naman tayo rito. Panoorin na lang natin, guys. Ang ganda niya raw ngayon. Sabi niya, ang ganda niya raw ngayon. So, ito, Doble-doble kita ko ya. hindi naman. So, ito yung unit nila ma'am at sir. Grabe, isang buwan naman vlogger eh. Sahod yun. Oh, Ito hindi sumbon yan, hindi kada buwan lang sumasahod mga vlogger pa. depende sa, followers, viewers, tsaka subscribe. Kaya please, maawa na po kayo. Mag-share, mag-like, mag-comment po kayo kahit walang kwenta. At importante po ay mag-subscribe. Pag nangyari po yun, huwag kayong mag-alala, mamimigay tayo ng 3 iPhone X. Pero sumahod ka rin niya kung saan. Hindi pa, first vlog lang yung mga yun. Kailan lang yun? Kinonsinti lang ako ng anak ko eh. Kasi nag-vlog yung anak ko, gusto niya. I-vlog ko raw yung mga repair. So, pinagbigyan natin. So, ayan na po, tanggal na yung tornilyo, guys. Gagamitan natin ng mahiwagang cutter. Pumasok kasi yung waiting. Pero matagal talaga malobat, kaya pag 100 talaga yung ano. Matagal din. Yung boy, kung nagkaya po na parang lagi ang base malobat. Depende kasi yan eh. Lalo yung ano, yung 5S, ang bilis tangin na nun. Sabi nila kasi mas matagal daw malobat pag naka-wifi ko yan. So, tulad ng ginagawa natin lagi, unahin natin i-remove ang battery. Battery ang una natin i-remove. Kasi para maiwasan maiwasan ng shorted. Tsaka natin tatanggalin yung tanggalin yung LCD niya. So, next is tatanggalin natin to, guys. Ito yung rubber na nagpapadikit sa battery. Yan yung importante ma-remove. Ano sabi yun? Bilis talaga mag-paint dito. Yung battery ng iPhone 6s nakakaiyak po. So ito na yung battery niya is destroy. Durog na po mga guys. So kunin natin yung original. Sir, pa-wait lang sir ha. Tapusin ko lang tong first vlog ko. Oh. Wait lang guys ha. So, kunin na natin yung original battery sa other phone. Ano idol?
Kahit wag na. Sanay tayo sa charity. Challenge yan. Kailangan meron kayong ganyan ko guys, oh. Kasi kung wala kayong gawang ganyan, nahihirapan kayo magbukas ng mga silyadong unit. Kinaaway ka na. So nakikita nyo, sobrang stock pa, original. Shit! So dito lang talaga tayo magtanggal. Pero sa mga pagkabit ay napakadali lang. Alam nyo ba't tinatanggal yung LCD? Kasi napakahirap tanggal yung battery. Nakita nyo po kanina. Kasi kung nakalagay yung LCD niya, malamang punit-punit na yung flex niyan. Di ba naka-add ka sa FB ko, ma'am? Bagong friends kita, di ba? Ganyan na ganyan yung mukha mo sa FB. Kaya nakilala agad kita eh. Kailangan ako provide dun eh. So ayan, ito na naman ang madugong tanggalan ng battery. Bang! So guys, ayan, natanggalan natin yung original battery sa other unit. So, eto po kasi naka-stock pa to. So, bibigyan muna natin siya ng konti power. I-charge muna natin siya ng 10 minutes. Gagamitan po ng pan-shock. Ito yung tcharan! Pan-shock ng battery. Charge muna natin siya ng ayan, charge na po siya. 10 minutes lang mga guys. Ayun sila mag-guys. Ito yung unit nila sir. So hintayin lang tayo mga konti. Ito na po, ready na po ang kanyang battery. Ilalagay na po natin sa kanyang unit para magamit na ulit ni Sir at Ma'am ang kanilang iPhone 6s. Lalagyan na lang natin siguro ng double adhesive. Y6 ano nga yun? May nakasave ka pang mouse file doon. Wala. Full charge na yun eh. Hindi pa. Ang kailangan mong gawin dito, lobati mo muna. Pag-aloban na, tapos charge mo ng 100%, tsaka mo gamitin. Ha? Lobati mo muna kasi hindi naman original yung percentage. Kasi pag ginagawa siya ng peso, lalo daw pag-iinitan at sasabihin guilty.
Pero Guilty. 100 na ulit yung ano niyan, kuya. Oo naman, original na to. Wala na tayong... Kapag may problema, pwede nyo rin ibalik at i-consult sa tech. Yan lang. Ano raw? Hindi pa pala nakabit ba? Okay na, bumukas na siya. So bago ko i-sara, testing muna natin. ba yan? Ito yung kanina eh. Hindi ka ba nahiya? Ito ba yung sa'yo? Nasa vlog tayo bago. Damn! Ano ba yung sa kanina? Ano ba nangyayari sa'yo? Paano dami na naman pulis sa baba na So okay na, yan nakita natin bumukas na ang kanilang iPhone at yung percentage ng battery ni Sir. Ang observation po talaga nito is lobatin mo na then charge ng 100% bago gamitin. So sara na natin mo ma. Okay na. Okay na. Password mo para ma-testing mo. Hirap ah. Hirap naman, baka maano to, makulimbat. So ayan sir. So yan, kailangan lang gamitin para mag-bind. Mag-bind po siya. Ba't kami aalis? May ginawa ba akong masama? Wala akong ginagawang masama. I'm innocent. So guys, okay na po yung iPhone 6s nila sir at ma'am. Sana po nakatulong tayo at nakapagbigay tayo ng konting kaalaman about gadgets. So, ito na lang po. Ay, pala. Hindi ko pa pala nabigyan. Makakala ito. So, this is Gina G-Tech Pro. Maraming salamat po. How we live it, don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and